Abi, sandali lang. Sige, ate. Sir, good morning po. Good morning din, Rose. Ang pogi mo naman ngayon, sir, ah. Ano ka ba? Araw-araw naman akong pogi. Oo nga po pala. Kaya, crush na crush kita eh. Rose, may sinasabi ka ba? Ah, wala po, sir. Sige po, babalik na po ako sa trabaho. Abi, ang pogi talaga ni sir, no? Ikaw talaga, ate. Pinapangarap ko talaga siya, Abi. Hay nako, ate. Baka nga may kasintahan na si sir. Ang pagkakaalam ko, Abi, wala pang kasintahan si sir. Kaya pagkakataon ko na ito. Hay nako, ate. Nahihibang ka na talaga. Bakit, Abi? Masama bang pangarapin ko siya? Single siya. Single naman ako. E di, para talaga kami sa isa't isa. Oo na, ate. Sige na nga, magtrabaho na tayo. Nakakainis naman to. Nagmo-moment pa nga ako eh. Si ate talaga. Abby, Rose, halina muna kayo dito. Ate, tawag tayo ni sir. Bakit daw? Ewan, tara na lang. Sige, tara. Bakit po, sir? May papakilala ako sa inyo. Ang bago niyong makakasama sa production. Si Rysel. Hello po. Rysel, si Rose. Hi. At si Abby, ang pinakabata sa inyong dalawa. Hello po. Ikinagagalak ko kayong makilala. Oh, Rose, may problema ba? Ayaw niyo bang may bago kayong kasama? Ano ba kayo, sir? Siyempre gusto namin. Di ba, Abby? Kasi, concerned po kayo sa amin. Ayaw mo kaming mapagod. Ikaw talaga, Rose. Puro ka biro. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat din sa inyo sa mainit na pagtanggap niyo sa akin. Oo naman, ate. Mas masaya pag marami kasama. Mas mabilis ang trabaho. O siya! Balik na sa trabaho. Pakituruan na lang to si Rysel. Sige, sir. Ako na po ang bahala sa kanya. Trust me. Sige, Rose. Maraming salamat. Ano ka ba, sir? Walang anuman. Tara na, ate Rose. Ate Rysel. Sige. Abby, may napapansin ka ba kay Rysel? Wala naman, ate. Nako, bulag ka talaga. Tignan mo nga si Rysel, oh. Nakatitig kay sir. Nakatingin siya kay Brian.
habang si Brian hindi nakatingin kay Rysel. Ate, alangan naman si Mangutan ni Rysel yung boss natin. Ang hina talaga ng pakiramdam mo. Hindi ako papayag na agawin niya sa akin si Sir. Ate, hindi naman sa'yo si Sir. Isa pa, hindi naman kayo. Kasi wala siyang gusto sa'yo. Alam ko, may gusto yang si Sir sa akin kasi ang bait niya sa akin. Ate, sa lahat naman ng empleyado niya, mabait siya, di ba? Alam ko, iba talaga ang tingin sa akin, Sir. Parang something special. Ate, nag-iilusyon ka lang. Hindi ito ilusyon. Sigurado ako, may gusto yan sa akin si Sir. Kaya kapag inagaw ni Rysel ang pogi kong boss, lagot siya sa akin. Hay nako ate, tama na nga yan. Magtrabaho na tayo. Pwede ba, Abby? Kampihan mo naman ako. Oo na ate, kinakampihan na kita. Tara na nga, magtrabaho na tayo. O ano, nandito na ba ang lahat? Good morning po, sir. Good morning po, Sir. Good morning po, sir. May good news ako sa inyo. Ano kaya yun, Abby? Makinig ka na lang kasi muna ate. Nagpatayo ako ng bago nating branch sa kabilang bayan. Talaga po, sir? Wow! Congrats po! Salamat, Rysel. Tingnan mo, Abby. Umahatitig si Rysel kay Sir. Ikaw talaga ate. At syempre, sa bago nating pwesto, ako ang magbabantay nito para matutukan ko to. Sino naman po ang bagong magbabantay dito, Sir? Huwag ka mag-alala, Rose. May i-assign ako dito. At isa sa inyo yun. Rysel. Abby, sigurado ako. Ako na ang bagong magiging madam. Bago niyo siya makilala, may isa pa akong i-announce sa inyo. Ano po yun, sir? Gusto ko lang ipaalam sa inyo. Rose, Abby, na si Rysel, ay kasintahan ko na. Talaga po? Congrats po. Oo, Abby. Paano po nangyari yun? Ano ka ba, Rose? Simple lang. Nagmamahalan kami ni Rysel. Bakit parang ang bilis naman yata? Eh bakit ko pa patatagalin? Eh nagmamahalan kami ni Rysel. Bakit siya pa? At bakit hindi, Rose? Ang ibig ko pong sabihin, ang swerte po ni Rysel. Hindi, Rose. Mas maswerte ako kay Rysel. Sir, bakit mo naman sinabi? Di ba napag-usapan na natin to? Mahal, ngayon alam na nila. Kaya hindi mo na ako kailangan tawagin pang sir. Ikaw talaga. Nakakahiya tuloy kay Abby at Rose. At si Rysel na ang aatasan ko magmamanage dito sa pwesto natin. Ha? Bakit ako?
Oh, bakit naman ganyan ang mga mukha nyo? Hindi ba kayo masaya na magkakaroon na tayo ng bagong branch? Masaya po, sir. Nakakainis talaga yung Rysel na yan. Inagawan na ako ng mahal, inagawan pa ako ng posisyon. Ako din naman. Mamimiss ko kayo. Siyempre, lalong-lalo na si Rysel. Alam mo, brownout kagabi no, nakakainis. Sobrang init. Oo nga, wala pang signal, nakakainis. Kaya nga eh. Kawawa naman yung mga bata ng mga ano. Kaya nga, yung mga baby, nainitan nyo na ngayon. Saan kaya sila natulog, no? Malamang, nakakulambo. Nakakulambo. Oh, Rose, Abby, bakit nagkukwentuhan lang kayo dyan? Eh, ang dami pang gawain dito, oh. Tapos naman na po kami maglinis. Marami pang pwedeng gawin dyan, oh. Nagkukwentuhan na kayo. Akala mo ko sino makapag-utos. Ano, Rose? May sinasabi ka ba? Wala po, ma'am. Halika natin. Tapusin na natin to. Naku, late na ako. Abby. O, Rose, pangatlong late mo na yan, ah. Pwede ba? Sa susunod, wag ka naman na sanang malate. Opo, ma'am. Abby, ano ba yan? Ang tagal-tagal mo nang ginagawa yan. Hindi ka pa rin marunong? Pasensya na po. Lagi na lang ganyan. Oh, Rysel. Ano nangyayari dito? Brian? Kala ko ba bukas pa yung bisita mo dito? May binili lang ako para sa kabilang pwesto. Bakit? Ano palang nangyayari dito? Wala naman. May binibilin lang ako. Di ba, Abby? Opo, sir. Ganun na nga po. Ganun ba? Hi, sir. Kamusta na po kayo? Bakit wala pa yung dalawa? Late na naman sila. Bakit lagi na lang ganito yung ginagawa nila? Oh, bakit late na naman kayo? Sorry po, ma'am. Ano bang problema nyo? At lagi na lang kayong late? Ano bang pakialam mo? Ate Rose, tama na. Huwag ka na sumagot. Kaya kinakaya-kaya lang tayo ng babaeng yan eh. Kasi hindi tayo sumasagot. Porket naging kasintahan niya si Sir Brian, naging mayabang na. Ate, tama na. Tayo yung unang pumasok. Tapos siya pa yung unang na-promote.
Dahil ba kasintahan niya yung amo natin? Hindi naman ako na-promote dahil kasintahan ko si Brian. Tsaka, alam naman niyang masipag ako sa trabaho. Sipag daw sa trabaho? Patawa ka. Ate, tama na. Ayoko ng ganito. Magre-resign na ako. Ano? Ano, Abby? Hindi ka pa sasama sa akin? Pero ate, Tara na. Si Abby yun ah. Abby! oh ate Rose, Oh, saan ka pupunta? papasok na sa trabaho. Papasok ka pa rin? Di ba nag-resign na tayo? Ikaw lang naman. Oh, Rose. Abby. Ba't nandito pa kayo? Tanghali na. Hindi ba kayo papasok? Bakit, sir? Hindi pa ba nasasabi sa'yo ng magaling mong kasintahan na nag-resign na kami ni Abby? Ate, hindi naman ako. Kaya ito, naghahanap kami ng bagong trabaho. Bakit? Ano bang nangyari? Simula nang si Rysel ang nagpatakbo ng pwesto doon at naging kasintahan mo siya, nag-iba na siya sa amin. Lagi niya kami pinapagalitan, kahit konting pagkakamali lang namin. Nagiging malaking kasalanan na sa kanya, kaya umalis na kami sa trabaho. Ano? Hindi ganun ang pagkakakilala ko kay Rysel. Ngayon, alam mo na sir, babalik naman po kami kung tatanggalin mo si Rysel. Ano? Ano ka ba, Ate Rose? Total, si Rysel naman talaga ang problema dito. Rysel. Oh, Brian, bakit naparito ka? Ba't ikaw ang gumagawa niyan? Nasaan sila Abby at Rose? Kasi, Ano? Nag-resign na sila? paano mo nalaman? Bakit? Nagbabalot kayo ko lang ba? Pagkaharap mo ako? Brian, hindi naman sa ganon. Bakit umabot sa puntong umalis sila? Sa tingin ko, hindi naman mali na pagsabihan ko sila. Kung pinagsabihan mo sila, bakit dalawa silang umalis ng sabay? Kanino ka ba naniniwala? Sa akin ba o sa kanila? Sir, wag po kayong magalit kay Rysel. Bakit? Ano bang alam mo? Di ba umalis ka na din? Sir, si Rose lang po ang may gustong umalis at hindi po ako. Sabi ni Rose kanina, mag-a-apply kayo ng bagong trabaho. Ang totoo po niya, sir, papasok na dapat ako. Kaso, tinawag ako ni Rose. E di ibig sabihin, hindi ka magre-resign? Hindi ka alis? Hindi po, sir. Sa katunayan, nandito po ako para magpaliwanag para kay Ma'am Rysel. Malaki po ang inggit ni Rose kay Rysel dahil nauna daw po siyang na-promote kaysa sa kanya. Abby, papayag ka ba na tayo ang unang pumasok, pero siya ang unang na-promote? Dahil lang kasintahan siya ni Sir? Magaling naman talaga siya, ate. Hindi ako papayag ng ganito, Abby. Anong gagawin mo, ate? Iinisin ko siya para magalit siya ng gusto sa akin at lagi niya akong pagalitan. Siyempre, mapupuno siya kapag nagalit siya sa akin. Tsaka ako magre-resign at pagsusumbong ako kay Sir para mabawi ko ang dapat sa akin. Ate, hindi tama yan. Abby, ako dapat ang kampihan mo dahil dalawa tayong agrabyado dito. Abby, gawin mo lahat ng ipapagawa ko sa'yo. Ayoko, ate. Abby, gusto mo bang isama kita sa pagbagsak ni Rysel? Wala namang ganyanan, ate. Ayoko madamay dyan. Basta,
Gawin mo ang bawat sasabihin ko. Maliwanag? Pasensya na po kayo, Ma'am Rysel. Sir, at hindi ko po nasabi sa inyo agad. Sana, hindi na po umabot sa ganito. Natatakot lang po kasi ako kay Ate Rose. Abby, huwag kang mag-alala. Ang importante, nasabi mo ang totoo. Oo nga, Abby. Maraming salamat sa'yo. Dahil sa'yo, naliwanagan ako. Sorry po sa mga nagawa ko, Ma'am Rysel. Labag po yun sa kalooban ko. Wala po akong magawa. Abby, tama na ang kakasorry mo. Naiintindihan ko na. Salamat at lumakas ang loob mo para magsalita at magsabi ng totoo. Ako din, mahal. Sorry. Dahil hindi agad ako naniwala sa'yo. Okay lang yon. Ang importante, alam mo na lahat. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Sige na po, Ma'am. Sir, iiwan ko na po kayo. Masyado na kasing cheesy sa paligid. Ikaw talaga. Sige po. Hindi maiiwasan sa trabaho ang hindi pagkakaunawaan. Iwasan ding mainggit sa katrabaho. Upang mapansin ka, gumawa ka ng mabuti at kapag hipakinabang sa trabaho. At huwag maging masyadong sensitibo. Kapag ikaw ay napagsabihan, ang tamang gawin ay baguhin ang masamang iyong nakasanayan. Upang sa susunod, ikaw din ang mapansin at mabigyan ng magandang oportunidad sa maganda mong performance sa trabaho.